So, yun. Napanood nyo na yung dulo. Huwag nyo na panoorin to. Ganda-ganda. So, ayan o. Huwag nyo na panoorin. Tapos na yun. Tulugan na. So yun mga best, no, puntahan natin ngayon si Neptune dahil meron na naman nangyari, anak ng betlog ko. So wala, ito na lang talaga, meron na naman mangyayari. Puntahan natin si Neptune ngayon. So ayun mga best, no, iwanan muna natin si Nep dito sa parking. Ayan, sa parking. Paano muna natin siya dito ng isang gabi lang naman. So babalikan natin siya bukas ulit ng gabi. Dahil Miyerkules ngayon at meron tayong biyahe pero hindi tayo gagamit ng motor. Pumunta tayo ng DASOL, Pangasinan. So magbi-beach tayo mga best. At meron lang mga pangyayari na hindi inaasahan mga best. Sinep-nep ngayon. Yan. Diba? Panit-panit na yung mga ano niya. Panit-panit na yung mga pang-cover. So ayan, iwanan natin siya na isang gabi dyan. Yan, isang gabi lang naman mga best. So Friday meron tayong biyahe. At malamang mga best, kung mapapanood nyo to, malamang nandun na kami sa Minalungaw, Pangasinan mga best, no? So ayan, so, iwanan muna natin si Neptune dahil mamayang gabi mag-jeep lang kami papuntang sa DASOL, Pangasinan mga best. So okay pa naman siya, nakakondisyon na yan para sa biyernes mga best, no? Nakakondisyon na si Net natin para sa rides natin. So tingnan naman natin. So salamat nga pala sa mga nanonood mga best. Yun, update ko na lang kayo mamaya. Ciao. Dito kayo, lapit kayo. Una, tayo magsiswimming. Yes. Ngayon kasi, parang solid talaga ngayon. Nag-ano tayo. Pero kasama natin yung pamilya natin, magsasaya tayo. Pero tandaan nyo, bantayan nyo isa't isa, malasakitan nyo, kasi may mga kasama kayo una-una, bata. Bata. Babae. Babae. Okay? Tapos kayo. Yan ang babantayan nyo. Iniiwasan natin, unang-una may mawala. Ligaw. Malunod, may madisgrasya. Tulog sa ibang sasakyan. Tulog sa ibang sasakyan. Wala naman sigurong iinom dahil tayo naman nagpunta para magsaya. Okay? Yan. Unang-una, iwasan natin yung may mawawala tsaka may madidisgrasya. Bantayan natin ang isa't isa. Malasakitan nyo, lalo na yung mga bata. Baka mamaya, hindi natin napapansin o may makapansin sa inyo biglang mawala. Asahan ko ba yun? Yes, sir. Tsaka kinalulungkot ko si Ma'am Jack di makakasama. Pero biyak na ng asawa niya yung Dilim, kasama. diba? No. Asahan ko ba sa inyo yun? Yes, sir. Pumunta tayo dito para magsaya pero iwas tayo sa una. May na pinagbibili ni Ma'am Martin. Okay? Yes, sir. Malapit kayo dito, magdasal tayo para walang bad luck. Lord, kami po'y lumalapit sa inyo dahil kami po'y magsasaya kasama po ng aming mga pamilya, Panginoon, kasama ang aming mga minamahal. Ingatan niyo po ang bawat isa sa amin, Panginoon, na sa aming pagpunta, sa aming mga dadaanan, sa aming pupuntahan, gabayan niyo po kami. Gabayan niyo po yung mga driver namin na hindi kami mapahamak, Panginoon.
Gabayan niyo po yung mga anak namin, ang aming mga asawa, mga girlfriend, mga kasamahan na walang mapahamak bawat isa sa amin. Nawa kami, Panginoon, ay makarating ng ligtas hanggang makarating kami sa aming pupuntahan hanggang sa kami makauwi, Panginoon. Lahat na ito, Panginoon, ay sinasama't dalangin namin sa iyo, Panginoon. Sa ngalan ng Ama. Amen. Hello. Yes. Ay, ituturo ko kayo sa aming bagong bahay dahil dito kung saan kami nagtipon-tipon ngayon, mga kaibigan. Halika, pasok kayo. Bubuhat na kami dito. Kala ba papasok tayo? Mamaya na. Sila muna. Out kay Bugoy na Kuy, papalitan kita. Yo, hi. Tala kayo sa aming muting tahanan. Ituturo ko kayo. Wala bang makikita Let's go, let's go. Dito po kami ngayon. Ayun po, dahil... Sinawan ng buhat, ere yung kasulo. Sandero para sa... Gasol para sa atin lahat, mga kaibigan. Ano masasabi mo, Joel? Mabigat ba yung dala mo? Hindi naman. Medyo yari. Bigat ang dala mo sa pula. Tara, Jacob. Lagi ka... Si MJ. Wala akong girlfriend kasama. Sila meron. Alam mo, next year meron na. Ako din. Matagal pa yung next year. Sama kayong dalawa, dali magsama kayo. Ay, isa, hindi ako naniniwala dahil pinaiyak. Ay, sa pieto. Let's go. Marami ka daw pinaiyak. Wala akong pinaiyak. Ako yung laging pinapaiyak. Ako yung laging sinasaktan. Binibigay ko lahat, pati sarili ko, pati katawan ko, binigay ko. Pareho kami, wala kami Shoutout mo mga kay ano? shota. Kay Lynn. Shoutout sa... Ewan ko. Sa ex-commando loko. Niloko mo na ako, iniwan mo pa ako. Pwede lokohin lang naman, di ba? Binigay ko naman lahat eh. Binata Pilipino. Plastic ang mga Pilipino. Hashtag mga best. Hashtag mga Puyat na unggoy. puyat na unggoy. So, nandito na kami ngayon sa Tarlac na to. So, ayun, nasa Tarlac na kami mga best. At papunta kami ng... Ano yun? Saan tayo papunta? DASOL, Pangasinan. Kita-kita tayo doon. So, what's up mga best? Welcome back to my channel. I'm Mark D. So, ngayon ay nandito tayo sa Banana Boat Beach Resort. Yan mga best, no? So, pasukin natin. Bigyan ko kayo ng montage mga best. Check natin. Tara. Pagpasok nyo, meron silang ano rito, mga room. So ano daw yata to, mga 1.5, mga ganun yung rate. Kung sa dagat, meron din silang swimming pool dito. So may mga cottage din sila doon, mga boss. Yan, may mga cottage din sila.
So maayos yung maayos din yung paligid. Malinis naman siya. Tapos meron din silang mga family room. Maabot na ng mga 2.5 yata. 2 to 3, mga ganun, 2 to 3,000, ganun. Yan, mga best. Yan, yun yung family room nila. Doon mga best. Yun doon. 2.5 din. At dito naman, 1,000 mga best yung rent nila dito. Dito ay 2,000 at sa taas din ay 2,000. So yung cottage kasama na dun yung pagligo. Kasama na dun sa binayaran mo dahil sa iba daw mga best ay may bayad yung kada ligo, kada gamit ng CR may bayad. Meron din siyang video ako dito. Dito mga best, 700 yung rent dito. 700 naman dito sa cottage na to. So, ayun. Medyo lang siya mga best. Yung itsura niya kasi pang bamboo. Yan, alam mo yung pinag-anuhan ng buko. Yun lang yung niya. Pinangsapin niya doon sa bubong. Tapos mga best, meron din dong island. Pwede kang pumunta doon. 2.5 daw yung papuntang Snake Island tsaka Crocodile Island. Balikan na yun. Meron silang bangka na manggagaling doon. Susunduin dito tapos pupunta doon. 2.5. So ayun. Hindi naman siya kita rito eh. Yan yung maliit na yan. Yan dyan. Makakabit siya. Sila yung resort na nandito. So meron din mga resort na nandun. Ito kasing area na to hanggang dun libre mo naman siyang lakarin. So ayan, naglalaro sila ron ng volleyball. At ito yung resort mismo. Ayan. Ito yung resort mismo. So okay naman siya. Okay naman sa place. Yung buhangin. In-expect kong white kasi sabi nila white daw, pero parang ordinary, pinong-pino lang talaga siya, diba? Yan, pinong-pino lang siya, pero hindi siya white, diba Mi? Hindi siya white. Pinong-pino lang siya. So ayun, picturean ko lang daw siya dito. So ayun mga best, at maliligo na nga lang kami. Yun, sa likod, maganda yun sa likod. Tapos ayun, meron silang maliit na balsa doon na pwede mong puntahan. Yan, ang dilim ko tuloy, ang itim ko tuloy. So pwede mo siyang puntahan doon. Mababaw lang naman sa part na yon. Yan, mababaw lang siya. Yan. Tapos ayan, alam mo pa so meron kaming kasi sa amin sa Bicol, ayan, mas siya, mas puti kasi talaga siya. Pero yung rate ko dito sa resort kasi ang mahal ng cottage nila tsaka yung mga room rates nila. Siguro dahil bakasyon, yun, nagtataas nga daw sila. Tahimik yung yung dagat, yan, diba? Ayos na ayos. Picture tayo, dali. Isa.
Pwede mo naman kami, okay lang. So, kamusta? So, nalika nga rito, kamusta? Puti mo rito. Wow. Hindi, gusto ko sana sumakay sa bangka kaso natatakot ako. May bangka daw sila. Saan? Saan yung bangka? Ayun. Meron, Layo eh. meron daw ano eh, dun sa island na yan. Parang 2.5 yung babayaran mo, hatid ka doon sa island. Kasi iwan na ako, ganun. Hindi, hintayin kang bumalik. Tangin na. So, ayan mga best. Ligo muna kami mga best. No? Ligo muna kami. So, ayun na nga mga best, no? Anong oras na ba? 3:30 na mga best. At katatapos lang din namin maligo. Katatapos ko lang din kumain. Hindi ko na binidyohan yung pagkain. At alam mo na, pagod din mga best, no? So, yun nga pala. Shout out dun sa mga kasama namin na hindi kasama rito. Si Sir Eman at si Ate Jack. At dun sa iba pa na hindi ko na matandaan kung ano pangalan. So, ayun mga best. Ang masasabi ko lang dito sa resort na to, okay naman sana. Ang kaso, may mga nakita ko na hindi ko nagustuhan. Like, yung CR nila, hindi ganun ka-komportable. Hindi ganun ka-komportable mga best. Tapos, yung kalinisan nung baybayin. Kasi mapapansin nyo dyan mga best, no? Wait lang. Ayan, mapapansin nyo dyan mga best, medyo madumi siya, lalo na dito, no? So ayun, sana meron naman silang nakapaskil dito na maintain cleanliness. Yun, sana doon sa mga pumupunta dito, sana tulungan natin sila na magtapon doon sa tamang basurahan. Kami kasi, yung ginawa namin dito is meron kaming sariling basurahan para doon sa mga basura namin. So, at least 'di ba, iisa lang yung basurahan na pinagtatapunan namin. So, hindi kami nagtatapon diyan sa baybayin man lang or kung saan-saan mga best. So, ayun, yung experience na naranasan namin ngayon ni Shine. So, first time namin sumama sa kanila dito sa tagal ko na nagtatrabaho. At basta yun, tagal ko nang kasama sila pero ngayon lang ako nasama sa outing nila. So, nagpapasalamat ako kay Sir Paul, kay Ate Jack at sa lahat ng ever best na kasama. So, ayun, ang daming pagkain, sobra. So, ayun nga mga best, no? Salamat nga pala sa mga suporta nyo, mga best. At lagi kayo nandyan. So, solid talaga kayo mga best. So, siguro dito ko na rin tatapusin tong vlog na to. At pauwi na rin kami maya-maya. At kita-kita tayo bukas sa Minulungaw mga best. At malamang, hindi ko alam kung kailan to ma-upload. So, late na naman to, malamang. Siyempre, pagod. Ngayon kasi 18. So, mamayang madaling araw, aalis na naman. So, ride safe mga best. Kasi meron akong nakita sa Facebook
na along San Isidro, mga riders ng Pampanga, yun, along San Isidro, Tarlac, may aksidente, sobra talaga. At ang daming namatay mga best. So yun yung nakakalungkot doon. Ayun ganun talaga. Pag oras mo na, hindi mo naman talaga masasabi kung kailan yung aksidente. So paalala na bago tayo malis, mag-pray. Bago tayo magtungo kung saan man tayo pupunta, mag-pray. At coordination dun sa mga kagrupo na ayun. Pero aksidente talaga ganun talaga. So hanggang dito na lang mga best. Salamat sa suporta niyo mga best. Kita tayo bukas. iMarkMoto.